Ayusin mo yung pilot natin na. Del. Pauwi na po kami. Galinis na rin ng mat. Para next time, hindi na mag-ukay kung saan-saan. Ate Ayel, hi. Hi! Mm. Hi, Buka dito. Ate, biluhan mo. Sige. Harurot. Tapos mo. Sige, harurot. Harurot mo. Tapos na ah.
Kaya ate pigay good extension. Ana. Extension. Di ko to.